Meron po kayo tips para sa mga beginner na halos walang oras para mag-ensayo? Paano nga ba lumakas mag-bike nang halos wala kang oras? Lahat tayo gusto maging kasing lakas ni Pogacar o kaya mapapatag ang mga ahon tulad ni Van der Poel. Pero karamihan sa atin, hindi pro cyclist na trabaho ang magpalakas at manalo sa mga bike races. Malamang may trabaho o paaralan kang pinapasukan. Pwedeng may pamilya ka o kaya iba pang mga responsibilidad. At kahit nagustuhin natin magbisikleta buong araw, hindi talaga kaya. Limitado ang oras natin para mag-ensayo araw-araw, kaya sulitin na natin ito. Sa video na ito, bibigay ko yung 3 tips ko para masulit natin ang natitirang oras para makapag-ensayo. Abangan nyo rin sa dulo ang not so secret tip ko para makalakas din. Siklista ka bang mahilig sa bike trips at tips? Hi! Ako si Jangan Bikes at gumagawa ako ng lingguhang videos tungkol sa mga adventures ko at mga bagay na natutunan ko rito. Kung ganito rin ang hilig mo, like, subscribe at pindutin mo na rin ang bell button para una mong malaman tuwing may bago akong video. Follow nyo na rin ako sa @JanganBikes sa Instagram, TikTok at Facebook. Halika na, tuloy na tayo sa video. Naisip ko gawin yung video to dahil sa tanong ni @Adlamat, tama ba? Ang problema ko rin kasi to sa pang-araw-araw kong buhay bilang isang negosyante na nakakasingit ng 1 o 2 oras para makapag-ensayo sa bike. Pero bago ako magpatuloy, disclaimer ko lang, hindi ako isang certified sports professional, hindi ako isang coach. Yung mga sasabihin ko lang tips dito galing sa personal kong karanasan sa pagbabike ng lagpas 10 taon at mga sarili ko ring research. Ang pinakauna kong tip, magplano. Time management ang pinakamahalaga kong tip dito. Kailangan kong planuhin ang pang-araw-araw kong gawain at kapag may libreng oras, doon ako nakakasingit ng ride o ensayo. Sa kaso ko, pangkaraniwan sa gabi ako nakaka-ensayo. O kaya, pag may oras sa umaga, nakaka-long ride ako. Pero hindi siya araw-araw. Para sa akin, makapadyak lang ng kalahating oras, okay na. Mabuti na ang merong ensayo kaysa wala. Kasi consistency is key, ika nga. At kapag nakahanap ako ng oras mag-ensayo, mainam din na nakakahanap ako ng training plan na pwede kong sundan. Ano ang training plan? Schedule siya ng iba't ibang klaseng workouts na pwede mong sundan para unti-unti kang lumakas. Maraming available netong training plans online, makakahanap ka depende sa karerang pinaghahandaan mo. Pero kung mas seryoso ka na talaga sa pag-ensayo mo at may mga specific race goals ka, mainam na kumuha ka ng sarili mong coach. Ano ang mas maganda sa coach? Pwede siya gumawa ng personal training plan na babagay sa mga kakayahan mo at sa mga target mong race goals. Pwede niya rin customize yung training plan mo batay sa oras mo, sa mga available na resources sa'yo, iba't ibang facilities na pwede mong gamitin, at gagawa siya ng para sa'yo talaga. Iba-iba rin yung mga kakayahan ng mga coach. May mga specific para sa road racing, may mga pang MTB, at marami ring triathlon coach. Mabuti na kumuha ka ng coach na babagay talaga sa sarili mong goals. Maganda rin kumuha ng coach kasi may tutulak sa'yo para mag-ensayo. Dahil una, may nakabantay sa workouts mo, at pangalawa, para rin masulit mo yung bayad mo. Dahil syempre, trabaho ang pagko-coach, may mga coaching fee sila. Iba-iba yung singil depende sa mga coach at sa mga program na ginagawa nila, kaya mag-research at magtanong. Pero kayo, gusto ko malaman kung ano yung gagana para sa inyo. Ang kumuha ng sariling coach o sariling ensayo? Comment nyo lang sa baba kung ano ang tingin ninyo. Pero minsan, mahirap mag-ensayo sa labas na pangkaraniwang ginagawa ng mga siklista dahil kulang sa oras o kaya masama yung panahon. Ang solusyon dito, dalhin sa loob ang ensayo. May 3 uri ng gamit na pwede mong gamitin para maka-indoor training sa bike. Una, ang mga rollers. Pangalawa, ang mga dub trainers. At pangatlo, ang mga smart trainers. Sa kaso ko naman, gumagamit ako ng smart trainers na direct drive kasi diretsong kinakabit dito ang bike at nakokopya niya halos ang mga kondisyon sa labas gamit ang iba't ibang apps. Dahil din nasa loob ka lang ng bahay, mas ligtas ito, wala kang makakasabay ng mga barumbadong drivers, at siguro mahalaga ito sa maraming siklista, madali lang kayong hanapin ng pamilya nyo. Pero ang pangkaraniwang problema sa indoor training, mas nakakaumay siya. Dahil nasa isang lugar ka lang, isa lang yung nakikita mo, hindi nagbabago-bago yung view mo, at wala kang kasabayang mga ibang siklista. Ang solusyon ko rito, nanonood lang ako ng Netflix o kaya YouTube habang nag-iensayo para hindi nababagot yung utak ko. Para sa akin, gumagana talaga ang indoor training dahil nakaka-ensayo ako ng tuloy-tuloy na halos walang sagabal.
Kasi wala akong mga kailangan tigilan ng mga stoplights, mga kailangan ingatan ng ibang kotse sa labas, at tuloy-tuloy lang yung ensayo ko sa bawat workout. Pero para sa'yo, saan mo mas gusto mag-ensayo? Sa loob ng bahay o labas? Comment nyo lang sa baba kung ano yung mas trip nyo. Pero kung wala ka talagang mabubukod na oras para mag-ensayo, ito ang pangatlo tip para sa inyo. Ito ang mag-bike commute. Kasi yung okay sa bike commuting, sinasabay mo na ang ensayo sa pang-araw-araw mo ng gawain sa labas. Hindi nga ito ensayo lang kasi mabilis ka rin makakapunta sa mga kailangan mong puntahan, lalo na sa isang malaking syudad tulad ng Metro Manila. Sa karanasan ko, 1 oras na biyahe sa Metro Manila sa bike, ang layo na ng kaya kong marating. May ruta nga ako dati na Cainta hanggang Makati, 30 minutes lang. Pero 40 to 45 minutes din inaabot kung mababagal yung mga tricycle sa mga dinadaanan ko. Kumpara mo yun sa pangkaraniwang biyahe ng Cainta hanggang Makati, aabutin na yung 2 o 3 oras pa nga 2-in-1 yung benepisyo. Makakarating ka na sa pupuntahan mo, may ensayo ka pa. Maging handa ka lang sa pag-bike commute mo. Magdala ng ilaw kung sakaling abutan ng dilim, magdala ng kapote kung sakaling umulan, at magdala rin ng pamalit na damit para hindi ka masyadong pawisan pagdating sa pupuntahan. Pero sobrang swerte mo talaga kung meron kang pwedeng paliguan doon sa pupuntahan mo. Tingin nyo ba dapat gawing batas ang may showers lahat ng office at commercial spaces? Tingin ko oo Comment nyo lang sa baba kung sang-ayon kayo sa akin. Ang tanging hiling ko lang talaga, maging mas bike-friendly ang Pilipinas, lalo na sa mga syudad kung saan nasasakal na ng traffic. Kasi kung sasabayan ng maayos na public transport, tulad ng mga train, bus, at malapad na sidewalk, mas masaya talagang mag-bike commute at mas mabilis pa. Kung pabor para sa public at active transport yung mga syudad natin, hindi na natin kakailanganin na gumamit pa ng kotse araw-araw. Sa ngayon ba ginaganaan ka bang mag-bike commute? Kung hindi, comment ka sa baba kung ano yung pumipigil sa iyo. Tara, pag-usapan natin yan at pwede natin gawin ng video yan sa susunod. Pero kung hirap ka talagang maghanap ng oras pumadyak sa loob ng 1 araw, ito ang hindi ko talagang sikretong tip para sa inyo. Ito ang strength at flexibility training. Kasi sa loob ng 10 o 15 minuto, pwede ka nang mag-ensayo ng legs mo, ng core mo, at ng whole body strength mo. Dahil ang katawan mo pa rin ang pundasyon ng pagbibisikleta mo. Naging malaking tulong para sa akin ang strength at flexibility training para mag-ensayo ng katawan kapag gipit ako sa oras. Iba-iba ang mga sitwasyon natin sa buhay. Pero kung gusto talaga natin mag-ensayo sa bike, magagawa natin yan ng paraan. Gaya ng sabi ko kanina, gagawa ka ng oras para mag-ensayo at mula rito, susunod na ang lahat. Sana nakatulong yung mga tips ko na ito para maka-ensayo ka adlamat at sa inyong lahat na nanood din ng video na ito. Kung may mga tanong pa kayo tungkol sa pag-bike o mga magagandang ruta na pwedeng puntahan, comment nyo lang sa baba at sagutin natin yan sa sunod kong video. Hanggang sa muli, ride safe! Kaya kung mahilig ka sa bike trips at tips, like at subscribe lang.